Hello everyone, good morning and welcome again to my channel. This is Teacher Malik. So today I'm going to share with you the tips on how you handle the online classes. No? Ito yung mga tips, paano ba natin i-handle, paano ba natin gagamitin, no? Paano ba natin i-perform ang online classes. Mga tips ito sa ating mga students na nag-online classes. Okay, so simulan na natin. First one, dapat time management. Ano ba yung sinasabing time management? Dapat alam natin kung ano yung sisimula natin, kung ano yung gagawin natin sa mga oras na ito. Pwede tayong mag-schedule na, okay, itong oras na ito, dapat sasagutan ko yung subject natin na ganito. Yung oras na ito, dapat sasagutan ko yung subject namin na ganito. So, mamaya ay meron kaming video conference. So, dapat alam mo kung paano pagsunod-sunod yung oras na yon, at alam mo na dapat masunod mo yung oras na yon na sa mga ginagawa mo. Yun yung time management. Alam mo paano i-divide ang oras mo sa isang araw. No? Kasi para nag-aaral din tayo sa usual na teaching learning process sa classroom, itong online classes, kasi merong schedule. No? Alas 7 dapat nag-attendance lahat. Okay? So, okay, yung pagtipid, dapat bibili ka ng battery na kung saan madali, yung hindi madali malobat na cellphone, no? Yung hindi, para hindi madali malobat yung cellphone mo. At the same time, may charger ka palagi. Kasi oras na nalobat yan at meron kayong video conference or merong importanteng announcement si teacher or yung instructor ninyo, hindi mo agad mababasa, no? So, yun na, masisira na yung flow ng learning mo doon sa online classes. So, dapat magtipid ka para sa load, no? Dapat may battery ka at dapat may charger ka palagi. Hindi ka lang nakikihiram. Yan yung mga tips doon. Next, pangatlong tips ay dapat maghanap ka ng study area, no? Hindi lang dyan lang sa mga gilid-gilid, dyan lang ako mag-online class, dito lang ako magsulat-sulat sa kwarto ko, dito lang ako sa gilid-gilid sagutan ito. Dapat meron kang area for learning para sa online class na ito. Okay? So, tandaan nyo yun, ha? Number 4, dapat magtipid ka ng data. Paano man magtipid ng data? Kung hindi naman masyadong kinakailangan ang ginagawa mo, like nag-ML ka lang, saka mo na yung ML pagkatapos ng requirements niyo, pagkatapos ng video conference niyo. Or yung mga FB-FB niyo, mamaya na lang mag-FB kasi baka maubos yung data, mapariwara yung taong bayan, hindi ka makasali sa video conference o hindi ka makasali doon sa klase niyo, sa video niyo, no? So magtipid kayo ng data. Number 5 is always remember that you don't have choice. Wala tayong choice kundi matuto, kundi sumunod sa online classes. So paninindigan natin 'yon, ilalagay natin sa ating mga puso't isipan na ito talaga yung new normal class. Huwag na tayong bakit ganito, kailan babalik ang ganito, kailan babalik sa normal, or wala na bang ibang paraan, ganon. So i-accept natin yung reality, no? Na ganito talaga, no? So yun yung panglimang tips para sa online classes. Pang-anim, ahead of time gawin natin yung mga requirements natin. Paano ba yung gawin? Hindi yung mamaya na lang ako gigising kasi matagal pa man yun, kasi matagal pa man yung deadline ng aming requirements, ang aming easy na kwan, no? Sasagutan, no? So dapat ahead of time nagawa mo na yung mga requirements para sa bandang uli, hindi mo na puro problemahin yun. Less sa stress yung mga ganong bagay. So, yun yung mga tips, ha? Ahead of time, requirements, gawin, assignment, gawin, mga sasagutan, gawin. At kung meron mang video conference, dapat maging handa, dapat may data, may charger, yung battery, ganon. Sabi ko kanina. Okay, yun yung mga tips. Pang pitong tips ay huwag mahiyang magtanong. May right mate, ba? Joke lang. Huwag mahiyang magtanong kay teacher sa online. Sir, ganito po ba? Sir, ito lang ba yung sasagutan? Sir, hindi na ba sasagutan ito? Sir, kailan po ito ipapasa? Huwag mahiyang magtanong pang ganun bagay. Kasi kapag nagtanong ka, mas lalong malilinawan yung gagawin mo. No? Pero kapag maghihaya ka, mapapariwara ang taong bayan. Imbis na yung requirements ay bukas na ipapasa, ikaw ay tumuro ka pa magpasa, or isang araw ka pa magpasa, di ba? So, dapat magtanong talaga sa mga instructors natin. Pangwalo, dapat magtiis kayo sa mga signal na wala, sa mga phone na wala, mga mawalang phone, magtiis-tiis, kasi
gagawa ng gagawa niya ng parents natin ng paraan paano tayo magkaroon ng Android phone, paano tayo magkaroon ng load. Anyway, pag yung parents natin na hindi naman ganun kakuan, itiis-tiisin muna natin. No? Itiis-tiisin muna natin kasi ganyan ang pag-aaral. Walang nag-aral dyan na diretso ng successful. Walang nag-aral na diretso ng ganito-ganito. Dapat talaga ay dumadaan sa proseso. No? Kung wala yung parent natin, walang-wala sila, walang load, yung pang-ML ninyo or pang-bili nyo ng pulbos, ay ibili nyo na lang muna ng load. Kasi yun, hindi naman kayo nagpupulbos sa bahay ninyo. Yung pambili nyo ng mga candy, mga crackers ninyo, no? Yung mga panggamit, pagkain sa bahay na wala naman na itutulong sa atin, ay gawin yung pambili ng load, no? Pang-load ninyo para makatulong yon sa online classes ninyo. Ganun dapat, no? Napag-usapan natin yung mga tips, no? Yung mga disadvantage at advantage. So, yun. At panghuli, dapat always positive tayo sa online classes, no? Kahit na yung signal natin ay talagang binibira ka na lang, magtiis tayo, no? Kalma lang, okay? Kalma lang, ganon, no? And then, pray. Do not forget to pray, no? Kasi hindi lang ibig sabihin na sa kakalang nag-pray ay nahihirapan ka. Dapat always pray para consistent yung online classes niyo, na gabayan kayo ng Panginoon na yung online classes niyo ay maging successful, no? Hindi mapariwara yung file na pinasa ninyo, hindi maipasa sa iba, hindi maipasa sa jowa ninyo, yung mga reflection na ginawa ninyo ay maipasa sa mga instructor ninyo ng on time. So yun, always positive and pray. And also, do not forget to say thank you sa mga instructor natin na talagang gumagawa ng paraan paano mapabuti o paano maging successful yung mga learners natin, kung paano sila mabibigyan ng tamang kaalaman. Same time, mag-thank you sa family, sa parents, na sila ay palaging nandyan para gabayan tayo sa mga classes natin. So yun lang, thank you so much for watching, guys. Thank you so much for listening. Hopefully, guys, ay marami tayong natutunan sa mga tips na yun na binigay sa atin ni Teacher Malik. Ako yun, Teacher Malik. So, thank you so much and mabuhay ang ating mga guro and good luck sa mga online classes natin. God bless us all. Good morning.